Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Unión Espiritista B. Ang mga bagay na ito ay sinilpa ni Jesus. At sa pagpinala ng kanyang mga mata sa langit, ay sinabi niya sa kanya ang kapamalaan sa lahat ng laman, kung bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ipinigay mo sa kanya. At ikaw ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay magkilala ng kila na isang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa mga pagpagay sa Yesu Kristo. Nalulahati kita sa lupa at kaganap po ng gawa na ipinagawa mo sa at ngayon, Ama,
Lalagyan mo ko sa iyo rin ng kalwalhati na aking pinamo sa iyo, bago ang sanlibutan ay naging gayon. Ipinayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin, mula sa sanlibutan. Sila'y iyo, at sila'y ibinigay mo sa akin, at tinupad nila ang iyong salita. At ngayon, nakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salita mo sa akin ay ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila, at kanilang tinanggap at nakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo, at nagsapaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Dinadalayan ko sila, hindi ang sanglibutan ang dinadalayan ko, hindi ang mga sa akin ang ibinigay mo sapagkat sila iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga ito, iyo ay akin, at ako lumulahati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paglayan sa iyo ang hangganan. Ingatan mo sila sa iyong pangalan, yung mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sama sa kanila, ay ingatan ko sila sa iyong pangalan, yung mga ibinigay mo sa akin, at sila'y inintayin ko, at isaman sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napalayan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila magtamo ng aking kagalakan ganap sa kanila rin. Binigay ko sa kanila ang iyong salita, at pinapuwatan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan na gaya ko naman hindi taga-sanglibutan. Hindi ko itinadalayan na alisin mo sila sa sanglibutan, hindi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan na gaya ko naman hindi taga-sanglibutan. Pakabanilin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paano ako'y iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y kayong din sinusubo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila ay pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lang sila ang dinadalayan ko, kundi sila rin naman ang mga nagsasampalataya sa akin kung magkita ng kanilang salita. Upang siyang lahat ay maging isa, na gaya mo ang sa akin at ako'y sa iyo, at sila naman ay sumaad, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinubin mo. At ang kalwalhatian sa akin ay binigay mo ay binigay ko sa kanila, upang sila ay maging isa, na gaya naman natin ay isa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ay sa akin ay nagsugo, at sila ay iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yung mga itinigin mo sa akin ay ikot ko kung saan ako naroon. Sila naman ay dumang kasama ko upang makita nila ang kalwalhatian ko na ibinigay mo sa akin. Kapag ako'y iyong inibig, bago natatag ang sanglibutan. O ang banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita. At nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipakikilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipakikilala ko upang ang pag-ibig mo sa akin ay inibig mo ay mapa sa kanila at ako'y sa kanila. Mayapa kami po. Saan kami nagkabuman kami po ni Atang Dulo. Malugod, mapagpalang siya kami yung mata. Paano yung napatay si ko. Kasi naman po yung kikintama niyang buwang kung kami po rin ito. Siya po yung patagutan mo yung napatay yung mag-aaral kami. Kagasnan, nalilitan mo na paano yung napakaisi Diyos ko, patinamatan na kayo nalanggong upusan paglasapan patuloy na tupos kasi kailangan ang pumusita ng pilog na nilagawa daw para sana po ngayong napakaisi ibista mo po Diyos ko hindi na itong kabilangan pupunan ka pa ito ang sampan kaya ang tama yung Espiritu Diyos ko, sana po tulutan mo ngayon na makikita yung istaman. Diyos ko, gagawin nila yung kama at mapaman ng buwan kaya kung kami po rin. Sa ako'y Diyos ko, sana rubo mayong kayong hanap. Ano mo na, bakit kung yung bayaring mabalan mo?
paribiyag ang kautusan. Ipasa na po tutan mo ngayon yung oras sa ikay mga pilanan may kapatatan. Magana po rin ang nangyarata ng Diyos ko kahit lahat po panalanan nila naman po kayo. Isa po ipanong nyo naman sa po kayo kami isang minila, ang po ang ibabayube. Patakuran mo, malay ikaban kami sa makanya kami para parang mga tatad ito yung ang puso lang may kapatatan. Panalanan nila ng po kayo, para nandiyan kami sa belang kapatad. Maniwalaan po malilalong-lalong lang ito. Kaya ang gagawin kapatad, kapatid pala yung gagawin kasalpantayanan. Ang ganay para kang kaya kami kapatid. Ang mga Taiwan mo kanila mga kumbansang kabanan ng Diyos ko sa harap po yung pasignan wala naman. Inawat mo lang yung ng sakit. Ang pong biglang kamatayan. Ikaya ng pong kabilang nila kapatid. Sa po yung paturutan mo yun yung kapatid sa Diyos ko. Ikaya ng pong matinan nila kapatid ang na Diyos ko yung kaya kami kapatid. Ang pinili mo kanina ka Diyos ko, yung pong gawa na lang. Yung manalang tungkulan, Diyos ko sa harap po. Yung pinumukala ito yung galang. Sa harap po Diyos ko, itang kiyatong pamay muna. O itang kiyatong pangako sa Espiritu Santo, kami ng turuan ko tumayo. Kaya kami ngayon nga ba, bago kong turuan kong balitan yung mayat ng gawa na sa sulong na hindi kayo kasalpantayanan. Ipagin yung pinagitay si Diyos ko, kaya pinagawin siya kong kanya sa isang pilang bigla na naman na po din kaya kaisipan kong kasarilinan, kaya yung pinagitay Diyos ko sa harap kong manya mo kong tanggapan. At manay-minimang kong tanggapan kang manong bendesyo na kong pangitala, yung nagulong yung Diyos. Kaya kaya tagapag-isa si Papa Militan ng kaya sa belang magpakabilan man. Iyan na sa akin. Salamat. Rasa Gloria
hindi pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungang nauukol sa uri, simula, at patutunguhan ng Espiritu, at sa pagkikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita, sa pamamagitan ng talay-tayan o medium, patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang isang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at bawat pangyayari at ang umayon dito ay siyang tunay na reliyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay isang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang Espiritu ng pansamantalang pangkatawan ng laman o tao sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaginan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdaran o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na Espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay isang katotohanan na patunayan ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa paggagamot at pangitahin na nasusulat sa Biblia ay banalan na pinakilala ng mediuminidad.
kung manalo at ito. Maya akong musta. Makanyang kemo kabiyeng ngenit kayo. Kayo pa ang Ginong Diyos. Kuwatang akakit no din kekong sariling pamanuparan. Wa sasabihan ko ngenit kayo. Ala nang maniyaman king biyenan tao at iyo king kasalpang tayanan. Ing manuparan niyang alang kakulangan. Uring iti ngayong dapat ang pumatulit at hawahin tao. At iyo king kekong kapaniwalan. Uling kindiyen ng tao, ngining salukuyan, iti kayo meratiyo, ingati yung agle, ang makakanglaw. Yaku man ngini sasabihan ko kayo, elapalos magtiwala din sa sarili. Dagdagan niyo po ang pelanong kaingatan. Iniyayalirong singo ang kekong katawan. Iti kiniyado at ilong matagal kaling bukas. Aniya kekong sabula. Din pawaga ang pong panadinin. Elame ako karing kekong pakiramdam. Babiye ng Diyos kapamilatan doon ng Espiritu Santo ang padalana karing kekong sarili. Aniyapin ang gamang ngining sa lakuyan, manatil kayong katayakan. Kapamilatan doon kaya kong kapagkapilit king bayang galawan king kaparalan. Banting upayang maliyang mayakit yung tao o maliyang miyabuban king kayang karilian. Kaingatan, tirutulit mong daralo kang barang kaya kong pakiramdam. At din kaya kong pamagpapilit, karing kaya kong pananuparan, iti at maging mayon. Iti at pagkaloob ng Diyos, kaya kayo itang kakayaman. Manalo na sana'y kong sa bulag, dagdagan Iliyo, uling ang lubod at yun kayo.